Senior citizen na tinangkang sagipin ang kanyang alagang aso na nahulog sa seawall sa Santa Catalina, Ilocos Sur, nalunod. Tutukan sa report. Nauwi sa trahedya ang sanay masayang banding ng mag-asawang Zamora sa gilid ng dagat sa Barangay Paratong, Santa Catalina, Ilocos Sur. Ipinapasyal raw ng mag-asawa ang kanilang mga aso nang pinakawalan ng 73 anyos na si Rodolfo Zamora ang hawak na aso mula sa pagkakatali. Tapos hinabol niya yung aso niya. Pumunta siya sa baba ng seawall, dun sa may hagdanan, tapos nahulog. Sa kabila ng malalaking alon, tinangka umano ng biktima na sagipin ang alagang aso niyang nahulog sa dagat. Kaya di mapansin ni Mrs. na nagpaparayad matin, so binalikan na ngem awan ti maramid na ta nagpigsamit ti alon dalo yon jay. So after na jay nagawid na pan naghanap ti kaduhan ng mga rescue ken nangalan na sa Titali. Kwento ng kaanak, isang residente ang tumulong pero bigong maisalba ang biktima. Nang masagip, isinugod pa sa paggamutan si Zamora, ngunit idineklara ng dead on arrival. Hindi na natagpuan ang kanyang aso. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.